Okay, okay na. Sige. Hey, hindi ka pwede mamatay. Kailangan sa simbahan. My goodness. Ang mamot ko, Hoy, Elisa, huwag kang hindi mo palitan, ha? Huwag kang hindi mo palitan. Asura, kasi... Hoy, hindi pipitan mo, ha? Hoy, stop. Okay. Lagi, kumain. Sige. Lagi-lagi mo, Mike. Ate, anak. Pag-uwi mo.